Ballet Private Resort! So ayun guys, finally nandito tayo sa may Ballet Private Resort dito sa Barangay Kalibutbut, Bacolor, Pampanga. Ayun nga, just napapunta pa lang tayo dito, parang sinasabi natin, sino bang mag-aakala na dito malapit sa city ay merong ganitong kaganda Yes. na klase ng isang private resort. Parang makita natin, sobrang nature-friendly Oo. niya. Kasi, ayan, nakita natin yung mga plants. And alam mo, isa sa mga napansin ko dito, yung kanilang acacia tree. Alam ko, hindi lang siya basta dahil nandiyan lang yung acacia tree na yan. Alam ko, merong ibig sabihin kung ano yung acacia tree na yan. And alam ko na curious na kayo dahil nakita nyo sa likod namin, sobrang ganda. Grabe, pagdating pa lang natin dito, sobrang ganda talaga nung nakikita natin. So, samahan nyo kami, tutur namin kayo dito sa Ballet Private Resort. So, ano, Jazz? G? G! Let's go! So ayun Ate Cara, grabe. Dito pa lang sa labas, kitang-kita mo na kung gaano ba kaganda yung resort. So tignan natin yung kanilang Sa may living room. living. Yes, let's go. Uy, ang ganda nito. Iba yung concept niya, ate. Ito, yung kanilang living room, parang hindi siya yung usually na nakita nating sofa na yung ano lang. I mean, Yung pagpasok mo may sofa oo, na. ito na siya. Ito hindi siya. Ito guys, bababa pa kayo para dun sa kanilang Pakita natin. mga sofa. Ayan. Uy, ang ganda dito yung, for example, barkada Oo, dito. diba? Nakahiga ka lang ganyan, tapos umuulan-ulan doon. Oh my gosh, Wait. ang sarap. Pero alam mo, yung concept nila ate, kahit nasa subdivision sila, parang wala tayo sa Pampanga. Parang malayo tayo sa mismong hometown natin, pero yun, sino ba nag-akalang may ganito dito, nakaganda na rin. True. And alam mo, isa pa sa napansin ko, dalawa yung aircon nila. Flash Diba? function, Hindi kayo guys. maiinitan. Dun sa may dining room and dito mismo sa may living room, dalawa yung aircon nila. Ang lamig. Bago tayo mag-enjoy ate, mag-tour pa tayo. Let's go. Gusto na magpahinga. Ayan. Ayan. Ayan, of course, may TV din sila, Smart TV for your karaoke, Netflix, and YouTube. And naka-wifi na rin yung buong resort. So, sa mga gusto din na internet, So guys, punta naman tayo sa kanilang Indoor kitchen. Ayan. So dito guys, may kasama na din silang mga utensils. merong coffee maker, and napansin ko, meron silang microwave. Yun, And- sa mga gusto mag-popcorn. Yes, and ref. Refrigerator. Ayan. And alam mo ba, Jazz, ito yun kanina binabasa ko, yung concept nitong Ballet Private Resort. May meaning pala May sa ibig lahat. sabihin lahat ng elements nila. Ayun, yung A-frame kanina na makita natin from the outside. And yung acacia tree, ayun, yung sinasabi ko kanina. And yung bright sun. May meaning sila. So yung A-frame guys, symbolizes simplicity, stability, and harmony with nature. Nature. And yung acacia tree, it symbolizes resilience, renewal, and spiritual enlightenment. Alam mo, Ano pala, saktong-sakto na nandito tayo sa Bacolor. Yung resiliency ng mga Bacoloreños, parang it really symbolizes, yun nga, yung resiliency ng mga Bacoloreños dito sa acacia tree. Alam naman natin yung history ng Bacolor. Diba? Parang sobrang perfect niya na etong Ballet Private Resort, merong ganitong klase ng puno. Oo. Alam mo, Ate Cara, napansin ko, syempre, may mga viewers tayong hindi nakakaintindi ng Kapampangan. So, ayun yung ballet, guys, nakalagay dito, in Kapampangan, a regional language spoken in the Philippines. The word ballet translate to house or home. Ayun, para sa mga viewers nating hindi Kapampangan. So, yung ballet meaning house or home or bahay. Ayun siya. So, ayun nga, parang itong Ballet Private Resort, parang ang gusto nila dito ay mag-relax, mag-enjoy, at mag-celebrate ang barkada, ang family. And mamaya ipapakita natin yung labas, kasi alam ko, hindi lang siya for
staycation eh. Alam ko pwede rin silang mag-accommodate ng mga occasion. So, ikot pa tayo, tingnan natin yung mga rooms dito. Okay guys, dito sa may living room, may CR din siyang kasama. Ayan, pakita natin. So ayun guys, punta naman tayo sa kanilang mga bedroom. So, Ate Cara, may 2 bedroom sila dito. So, punta muna tayo sa first bedroom. Let's go. Katabi lang siya mismo nung living Living room. room. Ayan. Uy, ang ganda, te. Sobrang aesthetic. Sobrang Ang ganda ng aesthetic. color Ay, palette ang bango. talaga. Dito sa first bedroom, it can accommodate up to 8 packs. Ayan, so meron silang double deck na tag-2 per layer. Yes. Guys, itong room na to, of course, air condition din siya. Ayan. And meron din siyang sariling comfort room. Sa mga pupunta dito or mag-check-in, no need to worry kasi may mga towels silang pinoprovide para hindi na masyadong mabigat sa inyong mga gamit. And kung sakali din na makalimutan, Oo. yeah, no worries dahil meron silang mga available na towels. Ayan, so punta tayo sa second bedroom. Okay guys, punta naman tayo sa ating second bedroom. Let's go, Ate Cars. Ganda ng mga door nila, no? Uniform yung mga... Uy, dito siya. Ayun, Ate Cara. Halos same din pa sila nung first bedroom. Ang pinagkaiba lang nila, magkatapatan yung mga bed. Bed. Uy, gusto ko na lang tumira rito. Oo nga, tapos naririnig mo lang yung pool, guys. Ang calming and ang relaxing nung tunog ng water. So, ayun guys, save ng first bedroom natin. Yung second bedroom natin can accommodate up to 8 packs. And meron din silang sariling comfort room. And ayun, Jazz, napansin ko din na dito sa bawat area ng Ballet Private Resort, especially dito sa mga rooms nila, ay meron silang kanya-kanyang air purifier. So nakita na natin yung 2 bedrooms. Ulitin natin na each bedroom ay kayang mag-accommodate ng 8 packs. Ayan. So total nila is 16 packs na. Ayun. Okay, Ate Cara, this time naman guys, punta tayo sa kanilang outdoor kitchen. Ayan. Ayan, so dito sa may outdoor kitchen, merong isang napakalaking table. Oo. Perfecto kapag alam mo yon, dito kayo kumakain after... Naghihintay ka ng barbecue. Oo. Dito siya, ang cute, oh. So dito guys, may kasama din silang mga stove. Ayan. Ito yung parang pinaka-dirty kitchen nila. May rice cooker and kitchen utensils. Ayun. And dito rin sa labas, merong 2 shower room. Siyempre, para kunwari magbabanlaw muna, para hindi nagbabasa sa loob. So, nandito sila. Ayun, Ate Cara, ang ganda ng concept ng mismong CR nila. Ito, yung... So, ayun, Ate Cara, itong Ballet Private Resort, syempre may dala tayong mga car. So, kasya dito guys, up to 6 cars. Ayan. Ayan, sobrang lawak talaga, as in. Dito, tapos ito yung kanilang event area. Yeah, ito yung outdoor area nila. Grabe, ang laki! And ayun, ito naman yung kanilang open garden. Kanina nabanggit nga natin, kung hindi sila mag-staycation, parang hindi sila nandito para mag-swimming, and ang kung gusto nila na mag-celebrate ng mga occasions, ito yung kanilang open garden. Guys, sobrang laki, Ate Cara. It can accommodate up to 120 packs. Siguro, ayan, no, dito pwede kayong mag-set up ng catering. Kasi alam mo, Ate Cara, napansin ko, nasa baba siya ng acacia. Kaya sobrang presko, guys. Ayan. Full of greens tayo. And dito naman din banda, yung meron ditong nakaset up na tables and chairs. So, ayun guys. Of course, nakikita nyo naman sa likod namin ni Ate Cara, ito yung pool area nila. And aside dun sa pool, meron din silang billiard. So, habang nagpapatuyo na kakagaling sa swimming, pwede mo na kayong maglaro ng billiards. So, Ate Cara, punta naman tayo sa kanilang attic. Ayan, let's go. At dito naman sa kanilang attic, pwede itong mag-accommodate ng
6 to 8 packs. So, pasok Pero tayo. unlike dun sa mga First, and yung first and second bedroom dito parang mga mattress siya. Mas feel na feel mo no? Ang ayan. saya rito. Saya, ayan tapos kwentuhan ng barkada. Uy, ang sarap mag-picture dito. Instagrammable. Diba? It's very Instagrammable. So ayun guys, sa labas ng Atik-Atikara, meron din silang terrace na overlooking yung pool and yung Acacia tree. acacia tree. And yung iba pang mga plants. Ayan. Ganda. So ayun Ate Cara, napakita na natin sa kanila kung gaano ba kaganda yung buong resort nila. And of course, sabihin din natin yung rates ng resort. Para naman sa kanilang mga rates. So for the weekdays, Monday to Thursday, 17K for the 2 rooms, good for 16 packs. And 20,000 naman for 2 rooms and 1 attic, good for 24 packs. Yes, and for their weekend rates, ito yung Friday to Sunday, it is worth 19,000. Ito yung 2 rooms na pinakita natin, which is good for 16 packs. And may additional naman na 3,000. Ito yung magiging 22,000. 2 rooms plus 1 attic na good for 24 packs. Yun. And then for open garden, no use of rooms. Ito yung sinabi natin kanina na maximum of 120 guests. It costs 15,000. So ayun Ate Cara, sa mga gustong mag-book guys, kindly visit their official Facebook page account, Bale Private Resort. So ang check-in guys is 3 p.m. and check-out is 12 noon the next day. Ang pwedeng maging landmark, yung mga gustong pumunta dito is yung Thai Royal sa Orchard and yung mall sa Telabastagan and of course, the Friendship. And kung di rin naman, kung medyo nalilito kayo, available din naman sila sa Maps and sa Waze. So, pwede nyo silang i-search and makakarating na kayo dito sa kanilang location. And add din pala natin na pet-friendly itong Yes. Bale Private Resort. So, pwede kayong magdala ng mga pets nyo. Kung hindi nyo sila maiiwan sa mga bahay nyo, don't worry, dahil pwede nyo silang isama. So Ate Cara, swimming na tayo? Yes, excited na ako. So, ano, Jazz? G? Swimming!